Hi guys, welcome to BINOY'S channel. Today magluluto tayo ng burger patties. Pero ang gagamitin ko pork. Pero you can use beef. Okay? So, samahan nyo ako. Tara! First, kailangan natin is yung carrots, no? So, chachopin natin siya ng mga ganito kaliliit. So, itong carrots na to, ito yung nabibili sa palengke na worth 20 pesos na isang tumpok. So, yan. So, 4 na carrots siya na maliliit. So, sinap lang namin. So, ganito siya karami. Okay, so, haluin natin dito is yung 500 grams na pork. Ground pork. Ayan. So, 500 grams to. So, halo natin. There. Next natin, lagyan natin siya nitong, ito leeks to eh. So, ito isang stick din siya. So, mga 10 piso to, isang stick. Pero, chinap na rin namin. So, mix lang. Mix. Okay. And then, kuha tayo ng garlic. Usually kasi nag-prepare kami ng garlic dito sa bahay. So, eto, naka-chop na siya. So, nilalagay lang namin sa lock and lock para hindi maamoy. So, for this one, gamit tayo siguro mga 2 ganito. 1, 2. Kung gusto niyo ng medyo mas mag-garlic pa yung lasa, dagdagan nyo, yung 3. So, ako, mas prefer ko mas mag-garlic. So, 3. So, hindi kasi ako gumagamit ng sibuyas kasi hindi ko rin alam. Ay, hindi ko hilig ang sibuyas eh. So, bawang ang ginamit ko ngayon. Lagyan natin ng 1 teaspoon nitong salt, iodized salt. Ayan. And then, 1 teaspoon nitong pepper. Dami. Teka. Yan, ganyan na. This much. Okay na yan. Tapos, 1 tablespoon ng sugar. Ganito. Okay. Next natin, add natin yung egg. So, ganun. Actually, kinacrack ko yung egg dito sa plate para maiwasan may mahalong eggshell. Pag okay naman clear, wala eggshell, just pour it in. Okay na yan. So, halo lang. Pag medyo kalat na yung egg dun sa meat and yung other mixtures, mga gulay, nilagyan natin siya ng 1 cup of flour. And of course pala yung toyo natin. Lagyan natin siya ng toyo. So sa toyo, pwede ng 1 tablespoon. Okay. Gamit tayo ng measuring cup. So, kailangan natin at least a cup of flour.
So guys, ito na siya. After natin i-mix, i-refrigerate muna natin siya, di siguro overnight para ma-absorb ng yung mga flavors. Tapos then, pwede natin siyang i-mold na, bibilugin lang natin, then ipa-flat natin. So burger patties na siya. So-fry na natin sa konting mantika lang. So, for the meantime, tatakpan muna natin siya para ma-refrigerate ulit. Okay, so guys, bibilugin lang natin yung burger patties. So, ayan, pagkabilog, flat. Then, lagay lang natin sa plate. Ayan. Ayan. So, gawa lang tayo ng mga bilog. So, i-fry lang natin yung mga burger patties using mga ganito karaming oil lang. So, parang yung dami ng mantika niya, parang mga nagpiprito ka ng 2 itlog. Ayan. So, pwede na yan. So, initi lang natin konti yung mantika. Then, we'll put in the patties. Just one. So guys, una, para gumawa ng gravy, lagay natin yung nor cubes natin. Tanawin lang natin siya dun sa konting oil. So pwede kang gumamit ng beef cubes o kaya ng chicken cubes. So tanawin lang natin. Ayan. So, pag medyo tanaw na siya, okay na yan. Halo natin yung mixture na ginawa natin kanina. Constant stirring lang tayo. Hintayin natin siya mag-boil. Tapos,
Sa magic sarap natin, taktakan lang natin mga 3 beses. 1. Marami na pa yun. O, yan. Okay na yan. So, halo lang tayo ng halo. So, nakita niyo yung consistency niya. Malapot na siya. Tapos yung color niya, brown na rin. So, yan. Kumukulo na rin na siya. So, I think pwede na to. Off ko na. So guys, ito yung burger na ginawa natin kanina. A-add lang natin itong gravy for the final touch ng burger steak natin. So, yan na guys. Meron na tayong burger steak. So guys, kapag nagustuhan niyo yung video natin, pa-like and subscribe na lang po. Tapos kita-kits tayo sa next vlog natin. Bye!